Kaya nga may mga tinuturo tayong strategy sa inyo na pwede nyo sundan para eventually maging searchable ka. And pag searchable ka, syempre, maha-hire ka. May not hire, pero baka may umorder sa'yo. At ang aim natin o ang goal natin ay lumabas tayo sa ganyan na pag hinanap niya, dapat nandun tayo, makita yung ating gig. Kung lumabas yung profile ko na to, then counted na yun as impression sa akin. Kasi nakita ko, may nadaanan ako ni buyer. Pero kung wala dito, then wala kang impressions. Kung wala ka sa isa sa kanila. Mas maganda, siya yung mag-initiate nun, wag ikaw. Kasi baka ma-ding ka or kontakin ka ng Fiverr or dati ganun kasi ako muntik na ako maban. Yung parang ako nag-alo kasi gusto ko mag-usap kami sa labas. And then lagay mo kung magkano yung price. So 500. So remember, dito sa price na napag-uusapan nyo, iaawas pa o babawasan pa ng 20% ni Fiverr. Sino sa inyo ang interesado about Fiverr? Any questions about Fiverr? Sa mga interesadong matuto doon, sige nga, tanongin nyo na ako. May Fiverr ako pero nilulumot na. Sabi ni Kiel, why? Bakit nilulumot na? Ano ba ang plano mo doon? May mga in-improve ka na ba? Ilan ba yung gig mo doon? Sinunod mo ba yung mga videos natin sa Fiverr? Nag-try ka ba na ibang strategy? Baka mamaya naman puro yun at yun lang, hindi mo man lang ini-improve. Hindi ko pa po na-update yung gig po. Bakit? Guys, okay lang naman kung talagang hindi sa Fiverr nakukuha yung client. Baka iba sa OLJ nakakakuha ng client. Or yung iba sa sa direct. Diba? Yung sa Facebook groups, LinkedIn, ganyan. Doon naman nakakuha. So, kaya ko lang naman din sinishare to kasi ako sa Fiverr ako nakakuha. So, baka meron sa inyo, hindi pa na-try doon naman makakuha ng clients, diba? Or ng buyers. Bago natin ituloy ang video natin na ito, napansin ko lang na 72% ng ating mga viewers ay hindi pa nakasubscribe. I will appreciate if you will subscribe now for more exciting videos. So, subscribe na! Okay, ano ba yung Fiverr? Ang Fiverr kasi, dito nagtatagpo ang mga clients at yung mga freelancer. So, ang tawag kasi, ang terminology sa Fiverr, pag sinabing client ay buyer. Tayo, mga freelancer, ay seller. Nagbebenta tayo dito. Unlike sa ibang email platform, kagaya ng Upwork or OLJ, sa Fiverr, ang nagpo-post kadalasan dito ay yung mga mga seller. At ano yung mga pinopost natin? Sige nga, para siyang palengke. O, tingnan mo. Yes, true. Sabi ni Amira, services. Yan ang binibenta natin doon. Services. Right? Skills. Oh, sabi ni Mela, yes, skills. Yes, skills and services po. Yun po ang pinoprovide natin or binibenta natin sa Fiverr. Di ba nga, sabi ko, sa Fiverr, tayo ang kadalasan nagpo-post ng mga services natin at ang services ay tinatawag na gig. At yun ay pinopost natin sa Fiverr. Tapos, yung mga buyer, yung mga clients, sila yung nagsa-search ng mga kailangan nilang skills or services. So, for example, ako, ang skill na ino-offer ko o ang service na pinoprovide ko ay may kinalaman sa mga email marketing and automation. Kagaya ng MailChimp, ActiveCampaign, 3 yung gigs ko pero 2 lang yung talagang pinopromote ko. Pero I can add more skills kung gusto ko pa. Kasi kapag bagong seller ka pa lang, you can create up to 7 skills or services or gigs na may i-offer mo sa mga potential buyers sa Fiverr. And then, so kapag kunwari, na-post na yung aking gig, may potential na may umorder sa akin or bumili ng aking serbisyo. Alright? Ayan, kasi marami sa inyo nadi-discourage agad pag walang pag hindi na-search sa Fiverr yung mga service nyo, nadi-discourage agad, umaayaw na. Guys, iset ko na expectation nyo. Talagang ganun, hindi agad-agad tayo magiging visible. Pero, that's the challenge, di ba? Kumbaga sa Upwork, sa OLJ, hindi naman agad-agad makakapasok ka rin sa trabaho or may mag-hire sa iyo agad. Same thing with Fiverr. And kaya nga may mga tinuturo tayong strategy sa inyo na pwede nyo sundan para eventually maging searchable ka. And pag searchable ka, syempre, maha-hire ka. May not hire, pero baka may umorder sa'yo. Okay? And naku-confuse tayo sa hire and order. Kasi sa Fiverr, hindi hire, but
but instead they will order sa iyong tindahan. Meron tayong naging video dyan sa ating YouTube channel about Fiverr buyer request. So hopefully napanood nyo yan kasi diniscuss ko dyan kung paano yung isang buyer, yung client naman ang nagpo-post ng kanyang trabaho. Ayan. So paano ba kumikita sa Fiverr? Yan ang pag-usapan natin. Ito yung dashboard na tinatawag sa Fiverr ha, yung pinaka-platform kung saan makikita natin dyan yung mga iba't ibang seller. Ayan, mga nagtitinda ng kanilang mga serbisyo at skills. Ito, ano pa lang siya, mostly about mga email marketing tong nakikita nyo kasi naka-ano yung profile ko sa ganun eh. Naka-inline sa ganun. Ngayon, yung mga client, ganito yan ha, mga ka-home-based kada, ganito yan. Kunwari, si client, kailangan nga niya ng tulong sa Klaviyo. Kunwari, ito. Ito kasi yung mga recently na na-view ko, tinignan. Kunwari, si client, maghahanap siya ng service about MailChimp. Tatype niya dito, MailChimp. So, kung very specific pa, yung mas kailangan niya, ang itatype niya, for example, ay landing page. Sabi niya, kunwari ako yung client, parang kailangan ko ng tulong sa MailChimp landing page. Ayan. So, itatype niya dyan, MailChimp landing page. O, pak! Pinindot. Search. Yan. Yan yung mga makikita niyang results. Okay? At ang aim natin o ang goal natin ay lumabas tayo sa ganyan na pag hinanap niya, dapat nandun tayo. Makita yung ating gig. Ito yung mga picture na yan. Parang thumbnail siya sa YouTube. Gusto natin, makita tayo ni client. Hello, client. I'm here. Hello, buyer. I'm here. Here's my service. Bili ka. Parang ganon, di ba? Umorder ka. So, that's the idea. Alright? Ayan. At dun sa playlist natin sa Fiverr, nagtuturo tayo ng mga strategies kung paano ka maaaring lumabas dyan sa mga search na yan. Okay? Sa mga results. So, kailangan yung tignan nyo para pag-aralan. At hindi yan basta one step kuha na agad. Minsan, yes. Minsan, swertihan din na isang strategy mo palang lumabas ka na kasi nangyari sa akin yon. Pero kung hindi, dapat wag ka mawalan ng pag-asa. Try mo lang ding baguhin. Kunwari, yung keywords, yung thumbnail mo, yung description mo. So, yun. Inisa-isa ko yun. Kaya I want you to watch that video para mas tutok yung matututunan nyo. Ayan. Lahat ng nakikita mo ngayon, lahat ng dinaanan ng mouse natin, yung nag-scroll-scroll na ganyan, ano na yan? Pasok na yan sa impressions. Kunwari, ikaw to. Kunwari si Sheena tong si Fuad Brands. Okay? Kung lumabas yung profile ko na to, then counted na yun as impressions sa akin. Kasi nakita ko, may nadaanan ako ni buyer. Pero kung wala dito, then wala kang impressions. Kung wala ka sa isa sa kanila. Counted na yun as impressions. So, para i-test mo kung gumagana yung gig mo, then try to search the keyword na iseset mo sa sarili mong gig. So, pag sinearch mo, kagaya ng ginawa ko, MailChimp landing page, dapat makita ka dyan. That means it's working, it's visible. Pero hindi visible, then you have to step back and reassess your gig. Alright? O, ayan. So, nakita nyo na, ito na yung mga gigs. Paano mag-search ng keyword. Okay? Ngayon, hindi lang naman dito makakakita lang ng keywords at mga gigs. Nakita nyo itong mga tabs na to sa taas. Ayan. Pwede kayo mag-search dyan. For example, hindi nyo pa alam kung anong service or gig yung gusto nyong gawin. E di mag-search ka dyan, di ba? Isa-isain mo yan. Sa dami na yan, sigurado naman may makikita kang kahit isa na malapit sa iyo. Yes! Guys, sa Fiverr, hindi lang isang gig ang magagawa mo or hindi lang isang package. Ito lang yung parang front na pricing nila. So, pag nag-inquire ka, meron pa silang ibang pricing. Yung standard package at saka yung pinaka-premium. So, sa premium, pwede mong taasan pa. Diba? So, my suggestion is for you to research for different sellers na nag-o-offer ng parehong or related na gig sa gagawin mo. Tignan mo, observe. Tignan mo kung paano yung pricing nila. I-click mo, tingnan mo paano yung titling nila, yung description nila, kung ano yung mga packages nila, kung magkano. At huwag ka mag-rely sa isang seller lang. Mag-check ka. Dito gagana ang galing mo sa pagre-research. Okay? And huwag mong kopyahin, huwag mong i-copy-paste ang kanyang description dahil kapag kayong buyer, yung client, nag-check. Kunwari, nagkataon, chinek niya itong inopen mo mismo at nakita rin yun sa'yo. Binasa niya, bakit pareho kayo? Sino nang gaya? So, malamang ikaw dahil siya, meron na siyang feedback, ikaw wala. 'Di ba? So, off din yun sa clients, okay? Ayan. So, may mga video dyan. Gumawa ka ng mga samples. And, meron tayong tutorial nung last time kung
paano gumagawa ng mga video. Sige, ano ang skill nyo? Sige nga, comment nyo ano skill nyo, tapos tingnan natin sa Fiverr. Bilis! Pocketbook writer. O, sige, tingnan natin ha. O, meron? So, tingnan mo kung yung pocketbook writing skill mo ay pwede mo mai-relate sa ganyan. Diba? Lead gen. Tapos, tignan nyo yung mga, keywords. Pwede kayong kumuha dyan. Yung mga keywords na yan. Ito yung karaniwang tinatype ng mga buyers. So, gamitin nyo yan sa inyong description, sa inyong titling, sa inyong keywords. Kumuha kayo dyan. Okay? Type natin, TikTok. Meron din. Ay, combine ko kaya, di ba? Paano magluto ala TikTok? Do you agree? Do you agree, guys? Eto, may TikTok din. So, I will professionally grow your TikTok account. I will review your Tinder, Instagram, TikTok, Hinge. Di ba? Sabi sa inyo, marami kayong pwedeng gawin dito eh. Kayo masyado kayong focus lang sa isa. Tinitignan nyo kung ano yung trending lagi. Huwag ganon. Nyo rin, ibase nyo rin sa personality nyo. Kasi mas maganda yung nag-enjoy kayo sa ginagawa nyo, di ba? Sabi niya, data entry lead generation. Sige, type natin. Data entry. Ayan, madami. Yung nga lang, mataas ang demand. At mataas din ang nagpo-provide. Amazon Product Researcher. Sige, tingnan natin. Ay, malamang oo. Amazon yan eh. Marami yan. See? Nagigets nyo na paano mag-search. Ayan. So, I hope nasagot ko naman yung mga, nagkaroon kayo ng idea sa Fiverr. So far ba, may naiisip na kayo mga gawin or mag-start na ba kayo mag-Fiverr din? Explore nyo ha, explore nyo. Ma'am Shi, may interview din po ba sa Fiverr? Okay, so, teka, pakita ko sa inyo yung aking ha. Sana natin. So, makita nyo na rin. Yan, may mga message ako. Yes, may interview. In a way na para kayong nag-uusap. Diba? Parang messenger yan sa Fiverr. So dito kayo nag-usap kung ano yung mga parang clarifications dun sa mga magagawa mo. Ganyan. Tatanong sa'yo kung kaya mo ba yung o-orderin niya, kung ano yung mga kailangan mo. So, kumbaga mag-usap lang kayo. Sige, buyer, I can help you. Ano ba yung mga ipoprovide? Yung ganon. Parang clarification nga lang din. Ano yung mga kailangan gawin? Ano yung mga i-accomplish nyo? Ano yung mga information na kailangan mo para magawa mo yung task na yon, yung service na kailangan ni client, ni buyer. So, yes, dito yung nagaganap. Pero ako kasi, bukod sa nag-uusap kami, merong mga clients na ang ginagawa ko ay nagko-call kami via Zoom. So, okay lang naman dito, nag-o-offeran kami ng, if you want, we can do a quick call sa Zoom para mas clarified. Pero kung kaya mo naman ng puro chat, walang problema, dito na lang kayo mag-usap. And I would advise na sa na dito na lang kayo sa Fiverr muna mag-usap, especially kung bago lang po kayo sa Fiverr. Kasi, lalo na yung ibang mga buyer, inaalok nila na mag-usap kayo via Skype or via WhatsApp, yung ganyan. Mas maganda, siya yung mag-initiate nun, wag ikaw. Kasi baka ma-ding ka or kontakin ka ng Fiverr or dati ganun kasi ako muntik na ako maban. Parang ako nag-alok kasi gusto ko mag-usap kami sa labas eh. So, ingat kayo sa pagsasabi ng ganun, okay? Sa Fiverr, kapag may successful order na complete, maaaring magkaroon ng feedback. At yung feedback, gagamitin mo yan sa mga future orders mo pa. Yun nga yung kailangan nating ma-generate dito, yung magagandang reviews and feedbacks para continuous yung opportunity na maaari nating makuha sa Fiverr, di ba? Alright, so eto na yung aking balik tayo dito sa messages. For example, may umo-order sa inyo at wala dun sa package na nilagay nyo. Kasi most likely, yung mga buyers, pipili sila dun sa pinakita kong package pricing nyo, di ba? Kung standard yon o basic standard or premium, pipili sila doon. Pero let's say wala doon yung gusto nila. Kunwari ang charge mo ay $500. Kunwari ang gusto ni pumayag si client na bayaran ka sa $500 for 5 days. Pero yung package pricing mo ay hanggang $200 lang at 10 days. So, ang gagawin mo is pwede ka mag-rate ng custom offer. So, ito, kung nakikita nyo, yung isang buyer, sinearch ako sa YouTube. So, pinapanood daw niya, titignan daw niya active campaign video ko doon. Tamo nga. Okay, so parang kami nagkukwentuhan, parang hindi mo order. So, ito, nakita niyo yung button na to. Ayan, ay, malaki to. Create an offer. Nakikita niyo ba? Yan. Kunwari lang mag-create ako ng offer, pero hindi naman ako mag-create ng offer sa kanya. Piliin niyo lang. So, pag-click niyo ng create an offer, piliin niyo kung anong gig. So, kung isa lang gig, isa lang makikita mo. Pero kung tatlo or more,
Therefore, piliin mo yung gig na kung saan siya nag-inquire at nararapat dun sa kanyang ino-order. So, in my case, MailChimp yung ini-inquire niya. Dito ako pipili. And then, piliin mo kung ito ba ay single payment lang as in one time or subscription as in every 3 months or monthly may babayaran siya sa'yo or milestones. Okay? So, sa akin, single payment lang ang pinipili ko. Tapos, sa describe your offer, dito ko ilalagay kung ano yung napag-usapan namin. Yung coverage ng magiging task, lahat-lahat ng napag-usapan namin na may kinalaman doon. Kunwari, for 5 days, tapos ko na. Tapos, ito yung mga gagawin ko sa task. Let's say, may landing page, may automation, may ganito ganyan. Lahat. So, parang mini contract to. Okay? Ito yung sasabi ko. Kunwari lang ito yung package. Kunwari, wala pa ako dun sa offer. Ito yung packages kasi na ino-offer ko. Ayan, as a marketing automation. Ay, ano pala to? For MailChimp. Kung medyo mababa yung sa MailChimp ko, binabaan ko. Kasi konti pa lang reviews ko dyan. Dahil nga ang mas pinofront ko yung active campaign na gig ko. So dito, binabaan ko. So kapag, kunwari, si client, pumili ng 130, dito yon. Dapat lalabas na sa yon. May offer na lumalabas dun sa message mo na si client ay nag-offer na or nag-order na. Pero kung wala at custom offer, pwede kang pumili dito. Kung nandito naman, habang nag-uusap kayo, kunwari, nag-inquire pa lang si client, nag-uusap kayo, pwede mong piliin. Pero kung wala sa mga yan, kung wala sa mga yon sa package mo, dito mo ilagay yung kung ano yung napag-usapan nyo at ilagay mo kung ilang revisions, kung meron pa. Ako normally 1 or 0 revisions lang yung in-offer ko. Ayan. Tapos kung ilang days yung napag-usapan nyo, let's say 5 days. And then lagay mo kung magkano yung price. So 500. So remember, dito sa price na napag-uusapan nyo, iaawas pa o babawasan pa ng 20% ni Fiverr. So kung 500, magkano yung 20%? So 500 times 2.20. Ganyan ang natatandaan ko sa math. Ayan. So 100 yung mababawas sa kita mo kapag na-complete na yung order. Sa ibang ako kasi kapag nag-o-offer ako, as much as possible, dinadagdagan ko na ng konti. I mean, yung base sa pinag-uusapan nyo kumbaga, awas na dapat yung kita mo. Yung matatanggap mo ay fair sa'yo. Okay, tapos, kung meron kang offer expires, gusto mo one day mag-expire na yung offer mo o client in one day, i-accept mo na. Kasi kung hindi ko na i-offer to ulit. Tapos kung may mga requirements kang i-request sa kanya, eto, sinet ko to. Sinet ko to mga to nung gini-create ko yung gig. And meron ako, I believe kasama yun doon sa mga tutorials ko kung paano ka maglalagay ng ganyan. Kunwari, meron ka mga requirements na hihingin pa or may mga tanong ka pa na kailangan sagutin niya. Meron do parang checkbox. So ako, sinama ko to. Yung account setup kasi kung ako pa bahala mag-setup ng MailChimp account niya. Kung hindi ko checkbox. Kung email template, ako magsisetup ng buong template niya bago i-send out, i-check ko yan. Ganyan. And then, tsaka ko i-send yung offer. Pag-click ko niyan, hindi ko kasi pwedeng i-click. Meron dapat lalabas dito sa baba ng nyo, kung ano yung mismong ino-offer mo. Kung one day, ganyan. Tapos, mayroong parang button doon na accept offer. Ngayon, pag si client ay in-accept offer na, okay na, mag-i-start na kayo. Magka-count na yung days. Diba, ito, chatbox to. Ito yung nyo. Meron siyang parang order page na salita na pag click mo, mapupunta ka dun sa order page. So, for example, ito. Pakita ko kasi meron akong current order ngayon. In progress, ayan. So, ito yung order page. Etong message here, dito yan, sa chat na to. And yung order page, dito yon. Okay, wala. Ayaw maano. Pero sa order page, dito makikita yung kung gaano nakatagal yung ilang araw na lang yung pinag-uusapan nyo, yung status ng delivery mo, kailangan parang countdown. Ayun. Tapos doon, pwede rin kayo mag-usap doon kung ano na yung status ng order. Doon ka pwede mag-deliver ng ino-order ni client. Doon mo i-update yon. Tapos pagka, kunwari, tapos ka na, in 5 days pa lang, tapos ka na. Doon nagawa mo na yung order niya. So, doon, pag dineliver mo, nag-update ka, sinabi mo, client, tapos na, ito na yung screenshot, or ito na yung recording, ito na yung copy, at in-accept na niya, okay na, mako-close na yung order, at pwede na kayo mag-iwan ng feedback sa isa't isa. Sa mga new sellers kasi, nasa 14 days, bago mag-appear yung payment. Nasa pending clearance pa siya sa taas. Okay, balikan natin. Ayan, ito yung earnings. So, dito yun sa pending clearance, yung kung magkano, kung 500, bali magiging $400 na lang. Pero yung sa akin kasi available for withdrawal na yung isa ko at yung isa
ito yung dahil sa current order ko. Ayan, expected earnings. Nandito na siya. So, medyo mabilis yung sa akin, yung process kasi pro na ako. So, available for withdrawal na siya. Ito yung pagpipilian kung PayPal, bank transfer, or Fiverr revenue card. Alright? Ganon paano kumita sa Fiverr. About sa nagtatanong ng marketing automation course, yan po yung pinakita ko kagabi. And kung magkano siya, kung ano, yung regular, nasa 2,499, yung VIP, yung mga very important people, ay nasa 6,999. Have a great day and have a productive day, everyone. Thank you so much for staying and sa pakikinig at pakikisa. Have a great day. Bye!